ragragsak, aniya na nagganas, anyan na nagpintas, biyag ko iti agbiag, aglaluno at taka, biyag ko dito'y denag, tuwin ka aglaladot sa muyen ko'y kaungga. Dakman may liwliwang, idamot at inagsarat, idi idatun mo, kaniyak kakayat, agalunukin turiknak, ket ak na nervyosa, aglaluno ikamam, biyag ko daytoy imam. Aniyan na nagsampi, biyag ko alagipin, lagi ti paten, aglaluto amatata, biyag ko dagpinereng, ulod ko ngay nakarakupen, ay nagsamit.